chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Sala sunapindota. Sala sunapindot. Paminsan kayang gura mo na sa sala man kang pindoton. Kumusta ka mga boss? Maray na hapon. Good afternoon, Pilipinas. Legazpi City, Bicol Region. Good afternoon, mga Bicolano. Saan man na parte kan mundo. Welcome po sa inyong programang Pinky on mo, baby. Good afternoon po. Alas 3 na. Pinky on mo, baby na. Oras na kan. Merendal, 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 merendal. Mauran-oran na pagkahapon sa Indogabos. Ano ba? Apunan daw ang pag-asa taod-taod, ano? Aramon daw kung kumusta na so maraot na panahon, kung ano na resulta. Kamutabi na mga parantabay sa DCGB day magpara-ororan ta delikado na kamusipo nun. Pag nanagubog ang payo, lalo na mga tugang kung ang buhok manipisunon nun, siyerte sigurado na ikaabuhon, siring man mga tugang, pwedeng magka-problema katabi, kung di ka madudumog, asin di ka pwedeng sipo nun. Mga parantabay sa programang ini, kamuman na mga daraga, tabi na mga mahiligon mag-short din haralip po nun. Then hanggang magpara-pa-display kan tabay na mga maigwison, tabay na mga mapution, tabay na mga balbonon, tabay na mga maitom-itom, tabay na arikdikon, tabay mga tugang na piklaton, tabay na mga maitom-itom, tabay na mga lubagon, tabay na ang pupuko mailing mo mga tugang baratakon, tabay na mahiling mo ang buol baratakon man kung kaya mga tugang pagparado displayhon. Pag mauranon baga, gari magayon mag-short na kaya maliputononon, pero ang problema ka ng mga tao na kailing sa imo, garing malaino. May mga mata na pasikrapo ng hiling, lalo na mga tugang at mga lalaking mga pilyohon kung kairibataben sa endang agom. Ang mga hiling kang pasikrapon kung bako mga tugang sa ginkaman na agihan pero ikapagtalikod niya sa imong hihilingon. Kung kaya mga tugang kamutabing mga daraga na nagparalakaw-lakaw dyan na talagang ang mga tabay mga pertihonon. Dahil na pagparadoro display yan baka mga tugang may lugad kamo delikadohon. Maglabto kamo sa tubig baka leptospirosis sendong abuton kaya mga tugang din hanggang magparadumog-dumog kan mga bagay-bagay dyan sa satuyang kapalibutan kung ang tubig halangkawon. Siring man mga tugang kung ikatabing sarong babae din hanggang magparalakaw-lakaw na ang tubig lang pansa sa imong iksanta yan mamperte delikado. Baka yan mga tugang ang mabot sa imong hita ang tubig tabi lumog ang virus delikado na hali sa kino na yan tabi pwedeng makahilang sa imo sa ngapit na panahon. Ang kidney o kaya magkakaproblema siring man mga tugang ang mga UTI na pwede mong saparon. Kaya mga tugang kung di ka may agum na mamaten mo sanang minagatol-gatol na sana kaya paminsan bagay pinapakagaw mo sa agum mo lalo na pagmatanga na gaya agum malainon. Woo! Maray na hapon! Excuse me po! Pero mauran mo, sa totoo lang pag-ingat ka mo mga tugang sa mga leptospirosis, ano niyaon sa tubig? Ang nagdadarak kang leptospirosis kadaklan po kan mga tugang kino. Ang darakang kino ang apod kan leptospira na sarong klase po din virus na hali mga tugang sa ihi kang kino. Kitang mga lalaki, kung dahil man kita kilugad sa tabay, dahil kitang problema kayan. Maski ang tubig hanggan po sa imong pusod, basta dahil kang lugad, dahil kimalaw yan. Kamong mga babayi, din hanggan magbuntog-buntog sa tubig kung lampas tabi sa iksan ang tubig nindo. Sayan mga tugang delikado, buda mga tugang pag iyan uminagi sa mga bagay-bagay na dapat agihan, magka-infection ka mo, idakulang problema nindo yan. Baka tabi mo hospital, buda dapat po humugas tulos, buda kumarigo sa pag-abot kan sa indong mga haro. Tama? Tama. Tamoran-oran tabi sa palibot mag-ingat kita. Usungo niyan mga surusipon. Pero pag mauran man, bintahi man yan ang mga magsyota, sa totoo lang. Halimbawa, so lalaki, masundo sa opisina kan girlfriend niya. Andiradara kan Ronald na payong sa dayuton.
Pwede man sanang dumarang dakulang payong, minadarang saday na payong, para lamang makaduot o makaakbay lamang habang kamo naglakaw sa tinampo. Bako, ano ka na mga istal kan ibang lalaki, pwede man na, sagin ngaya, nagmotor-motor ka mo, duminara sarong kapote, tapag, isus nga, pwede man sanang duwang kapote, nagdara, duwa, o sa kabaga, nagmotor-motor ka mong duwa, saan ka mo maduman, ngaya, motor, madumog ngaya kita, love, baba, makon niya kita, kaya ngayang gibunta ngayon, magsunod ka ngayang maray sa motor, saka, baka ngaya, love, maulog ka, kumupo ka, saka maga, iyan mga, ay, bata ngo niya ng panahon, nata daw mga tugang taan, mga magsyuta, arakiunon pa, medyo na, nangangalasan na ako, ako nga ni, tam na, ilimad yun inindua, nag-graduate baga kita sa college kay kita, 21 ako nag-graduate sa college kay, 21 or 22. Nag-girlfriend ako pagkatapos ko na sa college. Saro sa nanangga, kunyan ugaring, mga magkaskason kita magbaragong bata. Mga madalion, ngaya, ngunyan kabunduang ngunyan na doon na mga 6 na bulan, 4 bulan, mga pirang aldaw na ka, ay nako. Oh, nagpipara email na sukamot mo. Babaguan muna naman siya. Gari baga, ngaya love, password ka ba? Sabi kang, bakit? Kasi madali kitang palitan at madali kitang makalimutan. Saka baga, saka, password ka ba? Bakit? Kasi madali kitang makalimutan at madali kitang palitan. Ganay ka nga na umubi, di malas na. O, di ba? O, saka, yun na. Kaya ngunyan tabi tamauran, mantinido da tabi ang suspension kang klase, asin ang trabaho sa albay, kamsur, katanduanes, asin masbate, mantinidong efektibo sa aga, July 24, sigon sa DILG. Parakpakan! Oh. Sa DCGB, padagos ang trabaho. DCGB, padagos ang trabaho. Gabos na mga media, padagos ang trabaho. Sa kabaga. Hoy, mga kwan, mga kapingki, kamong nagtatrabaho. Ako gusto ko magtrabaho sa gobyerno, kaya lang lampas na suedad ko. Ha? Lingan mo ano, dahil kang trabaho mo niyan. Sa aga, dahil kang laog. O. Ako uni sa broadcast, hanggang mo niyan, sige ngala tadigdi o na bata maray ang maraot ang panahon. O. Mga Tagalbay, Kamsur, Katanduanes, Masbate, efektibo sa aga, July 24, warang klase. Warang laog sa opisina kan gobyerno. Apera tabi sa mga tao na nagtatrabaho sa mga importanteng sektor, lalo lang sa mga Bureau of Fire, PNP, mga health services. Adi? Oh, kaya masira mong kuta ngunyan magmerindal, liwaring kitang mapadeliver ko ta ako ngunyan kimerindalan ko di. So ma-deliver, nag-uuran nga sir, di maka-deliver. Kaya di ka mapamerindal si Casey lamang. Di ka mapamerindal ini. Uda si kuan yan si Lat ko na tamay nag-aapon. Jimmy, day ka magilo, Jimmy. Madali lang, ha? Day ka magilo, Jimmy. Madali lang, Jimmy. Hello, good afternoon. Good afternoon, Migo. Good afternoon, boss. Kapingki. Congratulations. Ay, salamat, Migo. Ayan na kumirin sa imo na despite sa mga dakol na accolades. Oh. Accolades ha. Ano? Your face is stay on the ground. Uta, ano man bigo ang pagpararo ang bugta? Pura man, di ba? Papil ito, papil man sa rin. Ano magpararo ang bugta? Di ba? Para rin man sa nakita, Migo? Sa 2028, ako na bahala sa party lane. Sige, mag-urong kita ta. Pag ako nakabugtak sa pwesto, saro ka sa kuang ko duman sa pinto ang opisina ko. Teka bukas. Bako ka taga bukas? Teka sipa. Taga sipa. Sige na, pariportan ni Pading Jimmy. Ano? Pariportan mo na Ano, Pading Jimmy. paripunta na si Padimong Jimmy. Tanak, standby. Ganun may problema naman na dara ini. Okay, sige, Bigo. Report, hali po dyan sa lawas. Jimmy, nasa linya. Jim, pasok Jim, buhian mo. Mali pa sa gobyerno. Kita sigang paururan, me. At ayun na nga. Siga para dumugan bandala. Bata naman matay ang Jim. Dira ako si puno na. Oh.
O ta paghali kong Manila da ko nakuha na ulian sa Piro, tanggan Kasubanggi, Kasuapo, na uran-uran ang pa Kasuapo. Oo. Kasubanggi. Oh. Pwesa na? Besa na yun man ang buhay. Oo. Basta so, nagaparatext yan sa imo, tara man, buday magadantig, tamaray man siya. Ama? Magaday man siya nagkakatext na kimig-kimig na ang kamot. Mientras tanto, Go. Bibi, tutok sundo ngunyan, maghapon, Sinda Mayor Giselle Salceda, pag-iri ba kayo ni sa munisipyo, maski deklarado no work ngunyan, kan Malacanang, pero digdi sa pulang gidaing pahiringaluan. Aha. Pang nagpupuna naman ang bagsakan-uran. Oho. Sa pag-iraray niya to, sa Office of the Mayor, particular kay Ma'am Steph Mirabueno, ongoing fan clearing operation sa Tinampo, mantinido, dahil pa nakakalusot ang darakulang lunadan mantang answestyon sa mga light vehicle, motor, ang pwedeng gamitin na alternatibong ruta, iyon barangay Sugtad going to Lanigay, pero diretso na sa Upland, Ibersa. Kaso bagong aga, pag-share niya to sa opisina ni Mayor Giselle Salceda, ongoing ang pakipag-coordinar sa DSWD region, particular sa Regional Director Norman Laurio, para makapag-request ni na ayuda sa tahaw kan kalamidad dahil pa nakakauruli sa mga residentes na iba dahil lang sa peligroso ang sitwasyon na sige pa uran tabi bibi. Iyo, okay. Sige pa uran mga naging formar giraray sa tuya si Ma'am Mirabueno na personal nag-abot si Regional Director Norman Laurio. Oho. And nag-ibahan na Sara Mayor pasiring duman sa barangay Pintor sa lugar na pinagpasyaran niya to kaso bagong pagkaaga tabi bibi. Oho. And paghali duman ang informasyon na nagpasiring na ini sa pasiring na sa mga evacuation center, barangay hall, chapel, da nagdarakan mga food and non-food items para makusugo na naman. Iyo nga ni. Darang ayuda na imis akan DSWD. Opo, Jim. Madali lang, sorry, pasensya ka na kumusta so Tinampo na agihan na? Sa Pulangi pasiring duman sa barangay Pintor? Day pa man. Ha? Day pa man. Nata. Sige nga niyan rasay kan bulod. Dumog ano? Dumog. Naguran. Pangyayari sa mga baka. May number ka kay Mayor Salceda? Wala ako. Kay source niya to. Hisay? Si Madam Stephen. Ano siya? Ano siya ni Mayor Salceda? Siya ang in charge naman sa Office of the Mayor. Dahil ko sana ako. Sige na, forward mo doon sa kota. Baka pilitang mapudan si Mayor Salceda mo niyan. Bakit yung number ni Kapitana? Dahil ko man ay surat ka sa bago. Tamaurano. Nalangawan ko na sa kauran-oran me. Hindi naman may so pinagasasabi pa ganyan na boundary kan Sugad and Pintor. Yes. Naigwang Tinampo. Luho pala na ni Rarom. Salbatana, Jimmy. May uka na baga ini. May uka na sa Rarom ang Tinampo. Uka. Bunatan ta may awot sa taho kan Tinampo. Sa gilid. Ayun na nga niyan. Luminobong Rarom. Gusto sabihin, batak iyan. Buda may uka ng daga. Kaya binuhaya na naki. Kiawot. So parte kan Tinampo. Talbong yan, Bipiyara. Araw mo ni Jim, makatakot ini palan. Niya kun Dapat din nag-agad din auto. Ali ka sa taas, wala man barang pati karatula. Oo. Ano ka dyan? Di ka barang babuhayon? Salbatana. Langkawon baga? Kalangkaw? Ba't ang tukod kahoy? Tukod din na kahoy? Kahoy talaga yan? Oo. Naroon pag nasa kahoy, nasa Nako. Tanaw daw yan, ano? Oo. Ipasa ko sa imo ang kuan. Sige daw. Cellphone number. Okay. Pero Jimmy, ang evacuate dyan sa Pulanggita, kumbaga nag-distribute so DSWD? Dahil ko na... Paano tinaw? Sa mga harong din direkta? Sa harong mismo? Sa mga Bakusarong, sa mga evacuation Oh, center. May evacuation centers. Din man diniretso kan DSWD. Oho. Okay. Ngunyan, ay kuman palibas si Ribot ka sa bago, nagtuman ako sa MSWD tayo sa record. Pag-adbot ko sa MSWD, nakahali na data. Yun na nga niyan, mag-validate kan sa mga evacuees. Pangyayari sa mga bakadi. Ngunyan, ako nagsadiri na magpasiring sa mga evacuation center. Then, na abutan niya to sa barangay Ubaliw, nakauro niya to kasubago si Kapitan nung Samura, ABC, iguanin konfirmadong yung evacuees duman sa barangay hall. And duman sa barangay Kinali,
nakahuron man niya to, nasa bata niya to si Kapitan Gaudi Bonite, Mm. kan barangay Kinali, o ni-confirm din ni BBP, hali mismo sa iya, 12 familias, 60 individual. Sa barangay hall ini, dahil man dahil niya papaulion ta BBP, dahil lang ta, arani dahil ini duman sa dam, ang pamilyang ini, kung lumangkaw ang tubig, umabuso ang dam, dahil man piglalauman, delikado ang 12 pamilyas na ini. Pangyayari sa mga baka. Oo. Mhm. Kaya, Okay. Juan, Aho. Jim. Hello, Jim. Naputol si Jimmy. Oh. So, pulang ang nagugulpingon yan. So, Kwan, so, pulang ang nagugulpingon yan. Tabi. Napano yan? Ah, Jim? hello? Yeah, go ahead. O, bako sa napulang GBP, Oo. nagkantos kita sa libon, taon-taon, tay, kuhan ko naman so mga satellite image niya to. Mas matindi pa sa libon. Kasi nga ng mayor sa Libon, si Mayor Attorney Mark Attorney Mark Gregor Saison. Nawasak sa BBP. So dating wasak na ning Oo. DK, flood control na mga 300 meters. Wasak ta ang temporary sandbag man sana. Taday man basta ni mapupundon. Tada kulaong budget ang kay Iyo, taday iyo. man lokal Mm, budget. mm, mm. National nga ni ang pangapodan ni Mayor Attorney Mark Gregor Saison na kung dahil ni masulat Aha. nabringka na sa mga sandbags, ang tubig ta BBP hali sa Bicol River, imbis na diretso sa Bicol River, banga na, ang sa nagsanga ta BBP, ang sanga, pasiring sa sentro kan Libon, diretso sa Libon, ang tumbok munisipyo. Yeah, pangyayari sa So Maoraro. mga kabasan ta BBP, mga kabasan, bagong tanong pa sana, mga sarong simana, sarong bulan, duang aldaw, tulong aldaw, nagkaralan to pan kitubig. Oho. Inektaryang kabasan, babalik na lang ako taod-taod. And sa messenger mo na lang sa number. Yan, out na muna ako. Yeah, sige daw, Salita, sige daw. DCGB News. Alright, thank you Jimmy sa report hali po dyan sa lawas. Apudanta daw si pati kay Vice Mayor, kay Mayor Saison, di akong number Sa grupo miyan sa BSP, Boy Scouts of the Philippines. Dahil ko na so sa iyang numero, baka po may nagdadangog dyan na may number lamang kay Mayor Mac Gregor Saison, Attorney Saison, baka lamang makauron data. Kung bagadi, ito ha. Maski daing lugad, kitan, maglalaki pagbaha, dapat hanggang hita sa natamay, kitang lugad, na daing pasiraman naman nga ni Noel ang tirada mo, Noel. Pasiraman naman nga ni Migo. Pasiraman naman nga ni Migo sa imong tirada. Maray na hapon tabi kay amigong Renen de los Reyes. Thank you tabi, amigo. Sa imong pinadarang paningit sa morning, hear it. Kumusta po sa mga may birthday ngunyan? Birthday po sa aga. Happy birthday po sa pamangkin kong si Ariels Antones Aranya. Diyan po sa PNR Piñaran de Legazpi at kay father-in-law Papa Romulo L'Oreal Llave dyan sa Imalnod, Legazpi City. God bless all over the world. Yan, ha? Sige. Steph Merabueno Office. Sige daw, balon ta daw na. Sa baka lamang kung masimbag kita. Gusto tang makauron si Mayor Salceda. Yan. Kumusta ta daw ang pulanggi? Adi. Buda, uy baka may number lamang kamo dyan kay Kwan, kay Mayor Mac Gregor Saison, kan Libon Albay. Amo nga ya baga BP, sabi mo pa, hanggang pusod lam... Salvatana ka, Noel, na sarawayon ka. Alright, o sige, sandali lang, tapudan ta daw ini si... Kaurunon ta daw si Mayor. Igwa kong number digdi, Mayor Salceda. Day ko aram, kung sa ini, ni Salceda na Mayor. Hello? Kadoroy. Ay, salamat po, Kadorat. Ano, madam? Ano na tabi sa Bagyo, Kadoroy? Ay, apunan ko sa pag-asa, tabi, Kadorat. Sige po. Salamat. Salamat po. Kadoroy. Salamat. Bye-bye. Thank you. Uyug-uyugon mo yan. Wala ko na. Inutunta mo na ini na pag-asa. Ngunyan tabing taguran, may problema ka mo sa atay, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago. Tanganing mo mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid,
Silimarin capsule, ang Liver Aid Silimarin capsule para po sa load asin, protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid saro po mga tugang na antioxidant na kapag dataon ng proteksyon asin nakakabawas sa danyos kay ni. May bisyo ka man wara, mahilig ka man uminom o day, mas maray na ang Liver Aid Silimarin capsule sabay natural daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag Liver Aid na para sa baskog na atay. Mabakal yan sa mga butika nationwide. Alright. Mag-Liver Aid tayo. Dandali lang mga kapingki. Kapingki. Tapodan ta daw muna ang nagring ang pag-asa. Baka lamang duty ngon yan si Ate Alexis. Ano? Baka lamang duty. Hello? Good afternoon po. Good up. Miss Alexis? Yes po, sir. Ay, Good afternoon. Ay, sus ko. Tama pa lang sa pag-upload ko sa oras na. Ika pa lang sa duty. Yung ani sa paggiling ko, sabi ko, ay, naghapot na tulos. Ata na nga ni. Baya na. Pagkaaga pag nag-upload akong iba na kasimbag, namumundoon daw ako. Ay, tamang-tama lang pala, sir. So, pag-upload mo yan. Kaya naugmahon akong marayngon yan. Ay, ka-duty dyan. Hanggang anong oras ka po? Ay, sagkod pa po ng alas 6 sa aga. Hangin ka ba? Bakit, sir? Ang lakas po ng dating mo? Anong signal number, sir? Mga... Magkusuko ng paros. Oy, arog kayo ni Tabi, Miss Alexis. Kumusta ang latest forecast ng yan sa Kamugtakan Kampanote? May naghapot kitang mga listeners po. Go ahead. Opo. Bale po ang ma-expect po sa weather tamon yan is apektado pa rin kita nitong habagat na tiga-enhance nito ni Dante na nasa sa ngunyan ay nasa may east ng Philippines. Bali, inaasahan natin na itong habagat ay magdara ng mga occasional rains dito sa Bicol region. Opo. And sa tuyang weather advisory, hanggang bukas ng udto, asahan natin na 100 to 200 millimeters na uran na accumulated ang possible. Pero habang nag-rayo nga ining si Dante ay nag-lessen ang effect nito dito sa atin sa Bicol region. So sa aga, sagkod sa Friday ng mundo ay asahan natin na hindi na masyadong nakaka-apekto itong mga pag-ulan na ito hanggang sa Biyernes. So, ayun. Okay. Na-improve man, sir, ang weather po. Pasasaan ba't titila rin ang ulan? Opo. Diba? Pero sa aga kaya, suspended pa ang klase board at trabaho sa Albay, Kamsur, Catanduanes, Sorsogon. Tama, sinabi mo na hanggang sa aga, mauran po talaga, no? Sa palibot. 200 millimeters ang expected na bagsak ang uran sa aga? Sa ano po pala, sir? 50 to 100 pala. 50 to 100. Yan, 50 to 100. Okay. Kumusta na si Dante? Hay na itong ngunyan? Sa ngunyan po sa latest ang bulletin, itong si Dante ay nagkusog na at isa ng tropical storm. So, huling nahiling itong si Dante sa layong 900 kilometers east ng extreme northern Luzon. So, medyo alangkaw na ang kanyang posisyon. Opo. Malangkaw na relatively sa Bicol region. Parayo na din naman. Ayun. Dahil siya nagtama sa daga, sa nadaiman, sa daga akang Pilipinas, dahil siya matama hanggang magluwas sa pahal. Daiman po. Ay, very good. Okay. So, low pressure na pigbabantayan ta po. Kumusta na? So, saro po, sir, na low pressure area sa may west ng Babuyan Islands ay naging tropical depression na at igwa na rin nga siyang tropical depression na at igwa na rin siyang bulletin. Opo. So, itong si Tropical Depression Emong ay huling nahiling sa layong 115 kilometers west-northwest ng Lawag City sa Ilocos Norte. Opo. And so, forecast po natin dito kay Emong ay ang movement niya is generally west-southwestward. So,
Kaya po nagpa-suspend sa aga ng klase na din dahil Opo. itong si Emong ay mag-enhance din ito ng habagat. Ayun. Okay. So may chance sa harayo man siya sa lambang saro, pero may chance na magkaigwa ki Fujiwara effect tabi ini Miss Alexis. Harayo man Opo. ang chance. May chance po na mag-interact ng duwa na habang nagpaitas itong si Dante, itong si Emong ay pababa. Kaya kan movement niya na forecast is west-southwestward. Opo. Imbis bagang paitas, medyo pababa. Pababa siya. Dahil, naga-interact sinda ni Dante habang si Dante nagaitas. Pero pag nagrayo na ini si Dante, Oo. na itong si Emo, Mabanti naman rayo na. Maharayo naman. Gab ining duwa pareho dai matama sa kadagaan niyato duman sa extreme northern Luzon. Opo, pareho man Si Emo. itong duwa na sangunyan sa ating forecast track na hindi Oo. man landfall, pero i-expect naman gila yun na pag-uran na Oo. Bayo itong duwang bagyo ay maka-apekto man gila yun. I see. So ining pag-ura, dai daw po magdakol ang pandesal duman sa lugar na ito. Ano po, sir? Dai daw magdakol ang Emo? pandesal duman tayo. Tayo siya. Mabenta ang emong niyan, sir. Malipot waga ang panahon. Malipot ang panahon. Di ining habagat ngunyan, kaya kita nag-uuran sa palibutan na-enhance na kimaray darakan bagyo tabi tama? Opo. Okay, so as of now, sa Bicol region, asahan talang posibleng paglagkaw kan tubig asin pag-uuran. Darakan Opo. uran. Okay. O di, ano oras ka po ma-duty sa aga? Sa aga po, sir, Banggi. Banggi na naman. Ano 10 na yan? p.m. to 6 a.m. Nasa na kapag pa-duty aga? Ay, choice ko man po yun, sir. Sa mas... Okay. Okay. Choice mo pala nito. Opo. Okay. Sige, request ko, Banggi sana ta. Dahil ako nakaturog ng Banggi. Ayo, Dabo ka talagang aga mag-duty. Adi? Opo, sir. Anyway, apon-aponan ta kapag kahapon na sana, ha? Sige po, sir. Okay. Salamat po, Miss Alexis. Ingat po. Ingat. Opo, thank you din po. Alright, thank you. Mga tugang Miss Alexis Revivar sa Kamugtakan kan panahon. Kita. Yun nga ito, ang panahon ta. Yun ang panahon ta Bagyo ka ba? Bakit? Ang lakas ng dating mo. Sabi ni Alexis, anong signal ngaya po? Hello? Ang panahon, di ka mugtata ni kay Guana. Actually, Migo, natanaw-tanaw mahuna ko, Migo. May maga. Natanaw-tagaro grabe ang kaugmahan ko ngunya na po. Hindi ko aram, hindi ko may paliwanag Dahil yan, luman sa natanggap mo. Garo na enhance, Migo, kan habagat ang kaugmahan ko. Dahil pa yan, luman sa natanggap mo na parangal. Garo iyo talaga. Garo iyo. Ano ito, Bibi? Itong resolution kan sangon ang panlunsod. Ade. Bako man ito sa pagambog. You should be proud. Iyo. Bako man sa pagambog. Oo. Ka sa sadiri mo. Iyo. Kuta. O baga may resibo. Sabagay, para hambog tipidan. O araw mo yan, may resibo ka na naman. Kaya mukmaong ka na naman. Galing mo nang gibugi. Pag-una ko baga, maray na sa paliwanag mo, may pahudyan pala na tama ni istorya mo niya na po. Urawang di kang mamati. Sarabayon ka. Ano selling mo, Migo? Ano selling mo? Alas 6 mga na. Ang tapos niya. Ang tapos na. Okay. Bay na pagdagdagi. Oras naman siya na yan. Para ligaw. Nasabutan ko na. Bay na pagdagdagi tabi. Yo. Iyo na, naintindihan ko ng point mo. Okay?
Taon man, ramasod ng pick-up. Sabot na medyo. Ay, nasa mo. Bye-bye. Salbatan ng Noel ini. Oh. Sarawayon na. Sarawayon na lalaki ini. Ano nga nang gibuhunta na maalas ka to? Ay, ano na. Hello. VP, good afternoon. Good afternoon, amigo. Bago tubig naga. Ha? Dapo ako sa imo, di ako nangatalusot. Kasi mong aga? Oo. Nasa daw. Mabuyo mo na makalusot at tapos na sa advertisement mo. Tapos na. Pero nahiling ko sa text mo, tapos naman sa programa ko. Ano kasi bago ta? Oh. Garo niya ako, day nakala subuto ko. Soren, Subuto. di nasala sa pagboto mo. Oo. Nata, Kasi primero, so report ni Joshua, so action ni Vice Mayor. yan. Ano lang baga ito? Iyo baga? Ayos baga? Ito so interview mo sa People's Governor. Yan. Di ba? At garo niya ako, day nasa subuto ko. Oo. O, pero may gustong sabi mo gusto mong makahuron si Vice Mayor Ruiz. Naming naaraman ta sa mga programa niya. Kaya gusto ko nga ning makauron talaga, amigo si Kaya Vice. sabi, ako yung mapapura ko dyan sa ano mo. Sa baka sa aga makauron Pero ka? may pakihuron lang kabi ako. Nata, Pag nakahuron mo siya, pag nagapod ka sa iyo, gamitin mo so designation niyang opisyal. tama man. Yan pare ang basic sa journalism. Pero kasi kasusaro, baga nasa radyo, nagdangog taka. Pero sana daw niya sila. Si Vice Mayor Love. Latusan Kasi ka. may DM. Sarawayon ka. Yan yung pakihuron. Kaya man na, ang uran mi na, Ikaw nung dating ka na dangog taka. ako nang bala pag nakauron, abangan mo pag makauron tayo. Kayo tabi. Pagka makauron tala mangi personal sa on the air, abangan mo ko nun, ha? Yo. Bahon gaya sa pagkadangog ko ka ito. Ilan mo reaction kung ano? Inda. Dangog. Baka Hindi may artrite. delikado boss. Hindi yung baga. Sige, bye-bye. Sarawayo ng mga paradangog din O madali lang tabi, mga kapingki. Ay siya nga po dantangon niyang palan. Si Naiko po, si Mayor. Ikaw na? Ikaw ko na mag-commercial, Ronald. Alam ko na, si Mayor. Apo danta daw, ayun si Mayor Giselle, oh. Ay. Steph Merabueno. Madam, office, so, sige daw. Hello? Migo. Marinapon. Ang napunto na minarap po sa imo, eh. Ayan nga, nag-interpret na. Kini. Natadaw ako, Migo, tapirmi ako na, Migo. Natadaw ako, tapirmi ako na misinterpret. Di ko aram kung nata. Kasubanggi naman sa KBP sa KBP seminar. Yan naman sa mga national president ng KBP. Para may kauron akong babae duman na more ng alangkaw na. Pagka para, human o kan iba. Pag-una ninda. Ah? Mas pag-una ninda. Para may nakiselfies ako duman na girl. Kaya ba, pinagparaulok-ulok so iba pagka nailing kaming duwa. Natadaw ito. Yan ang bigay po na misjudgment. At ayaw na nga ni. Pero may ako migo, biktima nin misjudgment as in misinterpretation. Bangan mister ka. Sarap ka man, sarawayon ka. Migo. Bangan mister, na biktima kita. Ang ulokon mo, garo ka nagkapolitana. Ha? Gari politana. Bako lang pulitana. Naka-kwan migo, Dakwat. ano? Dakwat. Nan. Pero ikaw mo na po ako, amigo. Oh. Itong receiver mong award sa siyudad, may monetary consideration. Day man kayo. Day man agka nag-aasa migo. Nabayahin na kaya? Ang gini mo kaya, Ninda,
recognition kang... Hindi na, basta yun na ito. Yun na, basta yun. Yun na. Nano sana. Shh. Latoson ta kang salbatan. Nakapapil sa na, okay na sa kuya. Pwede nga ning dai. Ayun nga, ang apod ko na, tata nag-extend. Nang laog. Saro kamera. Pumundo ka dan. Latiguhon ta ka dyan. Ayun na. Bye-bye. Pastidyo ini na. Okay. Ngayon sa apudan ta. Good afternoon, Sir Henry. Sabi digdi. Public servant ka man, giraray, team however kita. Okay. Good afternoon, Hen. Good afternoon, Sir Henry. Palagi akong niyayaya ng bus ko na kumain kami sa labas at kami lang dalawa. Wala naman siyang sinasabi, gusto lang niya ako palaging kasama. Pagkatapos ng office work, iniimbitahan niya ako at kumakain kami at inatid niya ako sa bahay. Paulit-ulit na po itong nangyayari. Hindi ko mabasa kung bakit niya ginagawa ito. Ano po kaya ang ibig sabihin ng mga ganong aksyon ng mga lalaki? Casey, ano sa iling mo na eh? Ano sa iling mo? Ha? Ano sa iling mo? Hello? Sa may saying ka po sa may Imperial Court. Ano po? Sa may saying ka po sa Imperial Court. Opo, si Say po yun nag-upload. Sa Shopee? Oh. Dumigdi ka po sa DCGB, madam o sir? Opo, hanapon mo tabi si Shara Leron. Ayan po, sir. Iyo po. Okay. Thank you. Bye-bye. Delivery pala na salbatana ito, oh. So, parcel pala. Delivery pala ito. Oy, Casey, ano selling mo itong tapot sa kuya? Ano selling mo? May naisip ka bang sagot? Ano selling mo? Ha? Dito ka daw sa may pinto. Pumunta ka dito. Dito ka. Pumunta ka. Dito ka. Diyan ka lang sa may pinto. Sabihin mo lang. Dito ka. Sisi, Corsonada. Dito ka. Patok ka dito sa may pintoan. Gari kaya, baka judgment tamilipig ang nagkakambos mo magkaon, crush ka na. Gari sa, di ba? Anong sa tingin mo yung ginagawa ng boss niya doon sa babae? Ano sa tingin mo? Corsonada? Bakit? Niyaya siyang kumakain, silang dalawa lang kumakain. Tapos hinahatid sa bahay after office works. Ang interpretation mo, Corsonada ng boss yung girl. Ano pa ang sa tingin mo? Yun lang. Talaga? Pag ganun, pag inayaya mo yung kwan mo, may crush. Nalilito yung girl kasi hindi niya alam kung ano daw ang ibig sabihin. Kasi sir, di naman siya ayain kung walang gusto. Hindi malay mo kung gusto lang kausap. O ano? Pwede talaga. Pwede may Corsonada. Hello? Pipi, Po? yan misinterpretation na naman yan. Ako ko. Grabe. Ikaw din, ano interpretation mo, Migo? Hello? Ang sa kuya ka, no? Pig ko pa yan magdanaw kang bus nila. Tabalay mo, supot na gusto maglanway. Balay mo kung pig-reward sana. So, trabaho niya. Okay. Wala malay mo kung siya saan gustong kay Riba. Iyan kay amigo, hanggang sa dahi kipigtataram sa bus niya, dapat dahi ka maging judgmental. Ako sana, don't assume. Ano? Dahil ka mag-assume. Iyo baga, touch mo baga pare, di ba? Touch move, di ba? Correct. Touch mo baga ang patakaran dyan. Kung sabi yun, Vicky, ikaw nag-interpretar, kang tigigin mo sa iyo, will be very wrong. Iyo nga, gano'n nalilito siya. Natadapi ka para agda siya sinda sa na magkaon na duwa.
Bakit? Mariali pagkaon siya na. Pasalamat siya, pipakaon siya. Ayaw pa ba? Kisa Libre. inagda ka, sugo-sugo, ne, maran daw digdi. Makaong kitang duwi kan magbayad. Oo, bako problema. Baka, garo, misinterpretation man gayon dyan. Correct. Di ba? May interpretation na naman yan. Hanggang sa day sinasabi kang boss, nakursunada siya. Correct. Hindi ka mag-assume. Oo. Adi, Pero iyo man ang problema kan, minsan magapano, minsan dapat kita, tamili nagdamo, may gusto na sa iyo. yun na nga niya. Para Pero nagdaan ika. ka, type mo na. Ano yan? Para apunan mo sa iyo. Ang interpretation sa iyo, kusunada mo na. Yun na nga niyan. Yun ako dyan si mo. Okay, amigo. Salamat. Salamat. Sus, kumaalas 4 na naman lamang na. Shara, Mari, Shara. Mare, Mare, digdi. Magkakita ng opinion. Sa mga babae digdi. Wala. Ano sa mga babae? Ito ni Shara, dako lang yung trinabahuan. Dako lang trinabahuan ni Shara. Pero ang pinaka, ang nagustuhan ko kay Shara, di sa DCGB, tamay gusto ni, aputunta si Shara. Aputunta daw si Shara. Kung ano sa iyang reaction naman. Ang simbag ni Shara Ronald, aputunta daw ni Shara kung ano ang reaction niya. Taday ko rin orag dahon ni Shara pag manapasalaan simbag kay ni alat ko na, tamay nag-upload. Hello? Kuha? Po? Hello po. Yes po, good afternoon. Sir, ay mag-assume o mag-presume hanggang din nagtataraman ng laki ng Iyon na nga, napigtataram ko ba ya? Klaro kaya dyan nami-misinterpret. Tapos pag nailing na may iba ng kaibanan, makaka-hurt. Maselos. Correct. Iyo baga. Uy, ika ni alibawa agdahon ta ka. Anong interpretasyon mo? Basta pagkaon, sir, yung problema. Kaya daw ako. Garim, diyan ka makatakot pag imbitaran eh. Pag sa karaunan, okay ka lang. Pag sa karaunan na eh. Sir, mahabol ka pa. Libre ka na. Noring kita ma-buffet. Sa buffet baga dyan sa kwan. Sa buffet baga dyan sa, gusto mo? May kaibanan kang iba. Baka Ano? na kitang duwa. Ha? Basta may kaibanan kitang iba. Baka na kitang duwa. Nga ni, ampay tagar. Dahil kita magkamidbida na duwasan ha. Mainot ka. Tapos magkaibanan. Tapos sagin man nga. Matuwa ka duman sa lamesa ng bakante. Sagin Sagin man. kasi baka man na table. Tangan, tapos maran ako sa imo. Sagin man magkamidbidang kitang duwa. Arog ka. Tapos mag-pam ka, sir. Tapos, pagtapos mo, tapos ika naman, maghapot ka. Is this ang gibuhon ta, ako taken? nindot na mapaaram, babayaan ta ka na naman. Oh. Eh, sir. Pwede. Ang ibag-ibag ang duwagan. Ano? Ang mga ibag-ibag ang duwagan mga ingo. Pampapundok ang oran. Pero ika, Sir, seryoso talaga. Hanggat na nagtataram ang lalaki, dahil nanunggad kaya mag-seryoso nga ni baya, hanggang di nagtataram, di ka mga show. May gusto sa ko, iningayan, nagkikare sa kuya. Tumali naman baga. Oh, ano ba kaya? Feelingera man? Ade? Inday, sir. Oh. Pilingero na. Asyumera pa. Ika, alin ba mga orag dahon ta ka oral daw? O nga once a week na pagagdahon ta ka? Anong interpretasyon mo ka? Para, sir. Kaya nga Kaya parang siya ng kaistorya. Barkada. Ang ano, pagtataraman, di ka di ba? Tama. Hanggat Sige. hindi ko-confess ng lalaki kang feeling siya na, oy, aram mo, namumuta ko sa imo. Oh. Pero mas delikado ito, may agong. Dipisil kaya ni ang aram mo. Ano ka, rebound or Oh, kamong mga girl, di ka magtubod sa may agom na in love ako sa imo, di ka magtubod ka. Di ka Tama, magtubod. sir. Di ka mukha na magtubod pag ang nag-agom, may agom, nagkalam sa imo. Di ba? Correct. Mm. Tama, sir. Pero, Lalo-laro sa imo, sir. Pasalamat ka, sir. Awari ka. Joke lang. Joke lang, sir. Meaning, anong kawan ng respeto rin siya. Maray sa imo, sigyapoton pag nailing ko dyan sa luwa. Diba, sir? Oy. Meaning, halang kawan ng regard me sa imo. Never mo yan nagigibuho. Pwede mo nga ni ako. Ano, sir? Anong alaw ka sa simana available? Para! Para! Hina! Dahil ka man pala kamugtagi ka oron.
Bye-bye. Salamat sa iyo. Opo. Grabe man. Oy. Po. Sa totoo lang, pag di ka nag-apo, namumundo na ko. Sinabi mo man yan kay ma'am na pag-asa. Tandaan mo ko. Nadagog mong sinabi ko. Nadagog mong sinabi ko ito. Nadagog mo. Sus ako pa. Di makalusot. Ang ultimo cellphone mo na radyo naka-on. Salbata na. Di makalusot. Nadagog mo na pala na sinabi ko sa iba. Hindi mo, Bakal mo ko kayo Dahil. mapag-aasa. Di na. Dahil lamang kita makalusot kayo ng Alam mo urong ba, tangin. sir? Di bale, ibang madal ako, Anyway, maisip ako sir. ki. Maisip naman akong ibang approach. Masunod, ha? Yung gaya, sir. Okay. Tapos, diba yan mong maray? Okay. Yes. Sinabi mo, ha? Congratulations. Salamat. Salamat. Bye-bye. God bless po. Ano masabi mo kitong nagkapot sa kuya ni? Ano, Itong kapot sa kuya, ano masabi mo? Ito nagkapot pa sana? Bahala ka. Oo. Anong interpretasyon mo kaya itong big-apod sa pagtik sa tuya kang paradangog ta na girl? Hindi ko Ano da? Ano da? Dem, ano Hindi sa... ko man po nadang BP. Ay, salbatan ang pangyari sa maba. Kasi mga pag-urong, dahil manadangog kang babaying inina. Oh, dahil ka maghiro dyan, madali lang. Kasi mga pa, isus kong ang... Hello, pare. Pare. Oh. Isa ito, pare. Karin. Utong kauron mo. Isus, ka paradangog mo. Malin. Ito ang dapat na makaiba kang kunyan. Migo. Pare. Dahil na pagpakiaram ang listener ko. Yo. Dahil man, kaya lang, Bay na malindukot. Bay na Uy. Dahil mo na pagpakiaraman itong paradangog ko, ah. Pare, Dahil nga ni. anggan ka na sa naduman sa aram ko, pare. Ay, pare. Ah. May ako, ito, makomend ako kay itong gusto ko niyan. Sorin. Itong lalaki, di man ito, maano ko na yung kursunada? Itong nag-text. Opo, Di siya agdahon ko, di sa kursunada. igwa. Okay. Siyempre, Gusto niyo yun, kursunada kang boss niya, itong pigagda niya na empleyado niya. yan, so, patal man ang limos mo na. Natay, ibang man ang hiling mo, adi. Sus ko. Iba talaga ka, pare. Maano man, Eksperyensyado ka talaga sa kabos na bagay. nag-ano sa na yan. Nag? Siyempre naman ito, bibiglaon. Gari, kung sa salampate, pipagaro-garo. Kung sa bayong, kung sa agbaan palan, gari, pipa, garo, para madaling dakopon. Yan. Ay, marayong ka pa rin. May edad ka na talaga eh. Tagol ka ng Kaya nga experience, ni, ha? kaya nga ni, Hmm. grabe na ba ang experience ko kaysa sa imo? Lapas ang tagal sa lapana ka na. Okay. Ito sa imo. Okay, bye-bye. Alas 4 na lamang na. Oh, Ate Sarah. So girl, nag-text. Ay na nga ni ito. Oh. Ibabasa ko to sa imo eh. Ngunit may nagpunta. Piga pa nagdo siya kambus niya after 5. Nagkakaon siya na sa luwas. Patas piga to siya sa aram niya. Oh, ang hapot niya, type da siya kambus niya. Baka may isusugo. Gara ko naman ang biga para sampulan mo kaya na. Gusto sabi, ay dapat pala maraman ta kung subos niya. Sulti, may ako, adi. Hello, amigo. Ah. Ano? Itong pakunan mo kasubag ko, hinapot mo kung anong aldaw is available. Oo. Di man na available. Yung nga ni, dapat nahapot makaarog kayo. Tapos makaarog pa kibaste. Anong dapat nahapot? Anong dapat? Dapat nahapot duman, gusto mo makibasa ko. Okay. O sa masunod. Sa masunod. Giri tama ka man. Kung makaarog ka kibaste, di na murada na. Iyo man ang adi. Iyo man ang gan. Dapat aputon mo kung gusto mag-iba. Adi. Ikaw ka baga bigla, bakuya. Tama ka. Gari, sige. Patugot ako. Tama ka. Suggestion mo. Tama. Dapat si medyo disimulado. Iyo. Tama. Di makamali siya, di. Iyo, pero sa Sunday, mahilig ka? Alas 9. Ilingon ko. Alas 9 nga agad. Alas 9 pa di. Ha? Ikaw pusta mo. De, bala na.
Sige, bye-bye. Oh, ikaw, Ate Shara, anong iling mo? Anong iling mo? May susugo sana ito, VP. Ang interpreta, naghapot siya kung ano mo sabihin ka ito. Pero dapat tabi, ining texter ta, i-chat mo daw sa kung may agom siya o soltero. Ay, soltero! Soltero? Soltero? Single po siya, sir. Single. Pwede niya man aputon baga diretso. Kung anong tuyo? Oo. Ah. Para din siya magparaisip. Yung man ang At ano. siyang kayan, duwa-duwa palan kamong tiga-day. Doon pa lang kamo sa opisina nindaw. May problema, di. Apoton. Opo. Giri malain naman ang pagkapoton. Kumpruntahon Si daw. Sir daw nag-chat na yung kumpruntahon da. Si Jenny gayon. Pero si Jenny ini, si Sa ini. Ikumpruntahon mo nga. Di ba? O di anong sa suggestion mo naman? Tay, kadaraga ka baga. Yun na, nito Single sa boss niya? Oo. Hapotong I-confront niya. Bakit nga palagi mo akong niyayayang kumain sa Opo. labas? Mm-mm. Simbagong ka baga, siyempre gusto ta kang kauron, buda kay riba. Ano simbag mo? Pwede ka man baga makiulay sa iba niya, ta ako. Araw ka na. O di, simbagong ka, sige, basta ikang gusto ko ka, iba sa nata. Sa kabos kong mga empleyado, ikang gusto kong kaiba. Natangyat ako. Basta. Oh, di ba? Mga araw ka ng simbag, basta. Teka man kang tutugaan tulos. Di ba? Tangi style na nga na, gari. Kuan mo, napalalay. Oh, takon, araw ka ini, tama man, soltero siya, subos niya, daraga siya. Di ba kung problema ito? Kaya lang, baka may impact ang salaw ka opisina. Chichismison siya, sinakat na duwa. Hello, Migo. Hello, BP. Alas 4 na lamang. Oh. Saro man sana, pwede mo siya pigagdat. Tiba't maniwango niya na babae, gusto pa na baon. Salbatana kang sarap. Saro pa, BP. Diba, tanganing yan ang permi niya kay Banan, tanganing naubos ang pagkaon. Hindi na sasayang. Bata, magayon bang kanibo, makauno na de. Magayon na mga... Yung baga. Magayon na mga ibo, makauno. Malagay, tama-order kaya akong saro, ako man sa saro, di ko maubos at least may kasama. kasira ko. Inasay mo? Sige, bye-bye. Saka mag-ao. Pwede man hapon. Sabi ni Ate Shara, pwedeng hapoton. Tama? Ikahapoton mo talaga? Opo. Abo kaya VP magparaisip. Yung Para man assume, maraot kung, bagay ito. kung may makidate nga sa'yo, maputon mo tulos kung Oo. i-date mo ako. Mm-mm. Araw gikan, style mo ka na day. Opo. Okay. Dapat aramon Ah. su objective kunyata. Kung natapik agda. Mm-mm. Okay. Tama man. Tama man. Pero sa iling ko, miss, gari, baka type ka kambos mo? Ako? Di mo na bagpaasahon VP. Baka ang feeling, aputon mo nga, sir, bakit po palagi mo akong niyayang kumain? Mm-mm. Pagkasimbagong, kasi feeling ko pareho tayo eh. Parehong. Pareho tayo na. Pareho tayo, di ba? Oh. Ang alaton mo na sana kung ano ang mangyayari sa pag-uragda sa imo. I mean, kung ano sabihon sa imo. Iyo, alaton mo na lang. Well, napagpara-assume kaan. Basta para concentrate sa work mo, like magpara-assume kung nata. Katurugin na sa napagkabang gawin, nagparaisip ka. Pabayaan mo siya na one time, di mo pag-ibahan. Pag uminagda, pag taga-decline niya man. Hilin mo kung ano reaksyon. Kung abo niya, ibahan. Pero kung gusto niya man, dapat iklaro niya muna. Iyo. Masempo kita, sir. Papagalo na ururo. Alas 4:04 na lamang. O sige, ayo tabi. Trabaho lang. Ay, pala problema kaya. Saga naman. Okay na kita, Ate Shara. Opo. Salamat, ha. Bye-bye. Okay, magtubod ka mo kay Shara. Shara, may experience. Pero taon na ka mo na eh. Happy birthday. Casey, ano mo ito? Happy anniversary. Tinang duwa. Grabe. Salamat kan sa mong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Hatod sa